Hindi, ready na sa matured relationship. Kaya nga yan yung topic natin tonight. Diba? Balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At diba nga sabi ko sa'yo, mahal, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit ang sarap-sarap jumowa ng matured. Matured sa magpag-iisip, sa edad. Depende yan Depende yan sa'yo. O, recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, dapat sa matured kasi hindi ka mauuhaw sa validation. Diba? Hindi mo kailangan mag-ayos lagi. Hindi mo kailangan naka-ready, naka-get up, naka-Amerikana, naka-dress. Diba? Kasi kung matured na yan, mahala, hindi mo kailangan ng maging trying hard para mabigyan ka ng hala, ang ganda mo naman, hala, ang pogi mo naman, hala, ang sarap mo naman. Diba? Ang matured na tao, kayang ibigay yan kahit may muta ka pa sa mata. Kaya kung nararamdaman mo yan ngayon sa jowa mo, ay talagang namang swerte ka. Kung hindi, at nafe-feel mong immature pa yan, ay nako, deserve mo yan. Ang hilig mo sa bata. At ang pangalawa naman, mahal, sabi ko, dapat sa matured kasi magkakaroon ka ng peace of mind. Kapag matured na yung jowa mo, diba? Bakit? Hindi ka na mag-i-stalk, hindi mo na check lagi yung cellphone niya. Diba? Hindi mo na kailangan na alamin kung sino yung nilike niyang picture, kung sino yung kausap niya. Kasi alam niya alam niya na ikaw lang ang mahal niya, sa'yo lang titigas ang kanyang pagtingin. Ang hirap ipasok, ang hirap ilusot ng titigas. Sa'yo lang titigas ang kanyang paninindigan. Medyo nag-loading lang si Kim Chinorong, pero talaga nga naman kapag matured ang jowa mo, sa'yo lang talaga siya at hindi mo na dapat alagaan, bantayan. Hindi ka na magiging CCTV. Diba? Kasi nga matured na bakit pa maghanap ng iba kung sa'yo palang makukontento na siya? At ang pangatlo at panghuli, mahal, sabi ko naman dito ay dapat sa matured kasi it's a lifetime investment. Uy, totoo yan Ewan ko sa inyo kung anong goal nyo sa pagde-date, sa pakikipagrelasyon, pero definitely kaya ka nakikipag-date ay para makahanap ng tamang tao. 'Di ba? Pangalawa, kaya ka nakikipag-date kasi gusto mong mag-commit. At kapag kayo ay committed na sa isa't isa, magjowa na kayo, definitely gusto nyo magpakasal, di ba? Siyempre gusto mo makasama habang buhay yung pinili mong tao. Not unless iba yung pananaw mo. Di ba? Saka sayang kapag tumanda ka, mahal, you'll realize na sayang ang lahat ng resources mo sa pakikipag-date, lalo na kung hindi mo naman siya nakikita panghabang buhay. Bakit? Kasi 'di ba ang gastos kunwari may kotse ka, ang gastos ng gas, ang gastos ng toll, ang gastos kayang kumain sa labas. Tapos ang ending landian lang pala. Ano, para saan? Para saan yung investment mo? When in fact, kapag nag-invest ka sa tamang tao, sa matured na relasyon, sa matured na tao, might as well you'll be having an alignment na talaga nga namang ang plano nyo sa buhay ay mag-asawa, gumawa ng pamilya, 'di ba? Gumawa ng bahay at magpayaman kayong dalawa, 'di ba? Magtutulungan syempre. Pero kung immature pa yan at talagang nakikita mo nagbabarbar pa, ay naku, sinasabi ko sa'yo, sayang resources mo dyan. Malay mo, hindi pa pala sigurado sa'yo. Diba? Kaya ako personally, age matter talaga. Kaya ako mahilig din talaga ako sa mas matanda sa akin Parang yung tropa ko rin. Marami akong tropa na mahilig din talaga sa mas matanda sa kanila. Kaya kung ikaw ay leaning towards having a mature and serious relationship, might as well consider having the older ones. Anyway, mahal, good luck sa iyong relasyon and at the same time, Merry Christmas na rin. Huwag kayo mag-alala, mahal. Ako'y aalis na pero susunod na sa akin sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa amin. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!